Ay, ito yun ang dinang kong lecture. Ay, hindi, alam niyo ba yun? Hindi ko alam kung ano ito pinunahan ko. Sino nakakaalam sa palagay niyo sa klase ng trabaho ko kung alam ko itong pinuntahan ko? Magtasya ng kamay? Wala ang ako, malungkot. Alam niyo kung bakit? Basta pumunta kasi siyang pagtitipon, pag nasa fresh ka, dapat alam mo ba itong pinuntahan mo. Actually, hindi po na-i-explain sa akin ng mga estudyante kung ano itong dapat itong atinan na lecture. Basta sa akin, lecture. Binigay sa akin yung inyong team for today, the use of popular media in teaching, which is masyadong manalim sa akin yung word popular. Okay? Nakaka-relate kayo sa akin. Pero si isang media practitioner po, hindi kayo pwede tunog sa isang question, pero si hindi nyo alam kung ano yung pinuntahan ninyo. At hindi ka pwede maging media kung hindi mo alam kung anong pinasok mo, anong dapat mo itanong, anong dapat mo asahan, at anong dapat mo pambulaga na tanong doon sa nagsasalita. Kasi isang politiko, artista, man, ordinaryo tao, may insidente yung nangyari, yun po ang papel namin. Na-interest ko kanina ako, hindi po ako nagtuturo. Ako po ay graduate ng nursing, pero registrado po ako. But unfortunately, I'm not practicing my profession right now because I'm into media practice. Ako po kasama po yung editor-in-chief ng barangay gazette natin dito sa Montalban. Ito po yung tsura niya. Kaso po, naghanap ako sa barangay ng kopya. Hindi po kami nakakapag-imprenta ng bago para sa buwan na to. Eh, wala pong may bibigay sa inyo. Ganun pa man, ito po yung dami yung sinusunatan ko. Nag-lista po ako rito sa page 4. At ako rin pong editor-in-chief. So, i-distribute ko ito sa inyo, pero hindi nyo muna po papatahin, ano? Naintindihan nyo po ito. Mga na sumasagot ng yes or no dito. May pagkain ba? Yes! Ay, ano po sila pag pagkain na lang po. So, I will be distributing this to each one of you, and please, hold it for a while, wala ka po kayong magpasahin. Gusto ko lang po yung pagmalaki na dito po ako, nagtatrabaho sa ngayon, dati po kong galing sa People's Journal at Television Company, pero mahirap sa TV. Kasi po, kailangan gabon kami sa oras, tumatakbo kami, pareho lang naman ang sweldo. Kung minsan mas mababa pa nga sa television, alam niyo ba yun? Akala niyo ba malaki sweldo ng mga nasa TV? Ang malaki lang po yung sweldo sa TV ay ang broadcaster. Pero gusto ko rin po linayin sa inyo na hindi sa broadcaster, sikat lang po sila kasi sila nakikita niyo sa TV. Pero hindi po sila gumagawa ng report. Alam niyo ba yun? Bakit nga lang? O ano ang alam niyo yung ginagawa nila? Taga-basa lang? Okay, sama kayo. Doon sa ginagawa nilang report na ginabasa sa news sa TV, kapag halimbawa ang oras na ng news, sila ay taga-basa lang. Meron po tayo tinatawag na editors of news report. Meron po tayong update reports, pero meron po researcher dyan. At saka may pananagutan din po, kaya po minsan nagkakaroon tinatawag natin kuryente. Ano yung kuryente? Sa media po, ang tawag po namin sa kuryente is maling informasyon. Na nailabas sa TV o nabanggit na sa radyo, yung parang mali ang pangalan ng tao, mali ang posisyon o rango ng isang militar, dapat pala general, yung parang nabanggit mo doon, gobernant lang, di ba? Parang ikahihiyan yun. Alam niyo po, malaking insulto yun doon sa isang general na binanggit mo siya ay pinyente, pinaghirapan niya ang kanyang rango. So ngayon, ang tao, kamag-anak, kakilala na nakarinig na, nakabalita, nakapanood, sino yun? Ito pangalan ng kakilala natin pero hindi naman tinyento yung general eh, di ba? So yun po ang responsibilidad ng media. Actually po ito, yung media po ay masyadong mas kilala kasi sa tawag ng media. Pero meron po tayong tinatawag na tri-media. May naka-standby pa nito? Standby sa ano niya yun? Okay, meron po kami tinatawag na tri-media. Kaya gamit saan ako ng blackboard, wala akong blackboard. So, anong meron kayo? Yung first, from the lecture. Okay. Meron po tayo, nag-download ba kayo? Ang inatinan ko lang dito is sa resource speaker or lecturer to explain to you the use of popular media in teaching, pero kayo ay education students. Tama po ba? So, anong year po ninyo?
deficient in education.